Hi guys! So kaway-kaway nga pala sa mga proud user ng ating Fairy Skin Derma Facial Set. So ako nga pala si Crizzan Bicolana. Isa akong user ng ating Fairy Skin. So 3 years ago na, up to now, ito pa rin yung ginagamit ko. So sobrang ganda niya guys. Talagang magkukutis ko yan in the 7 days. So mag-unboxing muna tayo kung anong laman ng Fairy Skin. So 300 pesos lang naman siya. Sobrang effective niya guys. Kapag need nyo ng Fairy Skin, so Quezon City area lang ako, Tandang Sora, i-PM nyo lang ako, Crizzan Bicolana, ang aking Facebook account. Unboxing muna tayo. Ito yung laman niya. Isang set na siya, 300 pesos. So, ito yung toner niya guys. Ito lang siya malaki. Kapag mainit sa labas, kapag gusto mo mag sunblock, hindi ka pipikasin. So ayan, mayroon siyang UV protection, may SPF 45 siya, ang kagandahan dyan. So 10 grams naman siya. Ganun din itong brightening cream, 10 grams. So next natin yung soap. Derma soap. Ito naman sobrang ganda niya. Kapag nagkilamos ka talagang effective, makikita mo na kaagad yung result ng iyong mukha. Maputi na talaga. Hindi katulad ng ibang sabon. Di ba pag nagsabon ka talagang nagda-dry. Ito sobrang ganda. Try nyo na guys. 300 pesos lang ang ating Fairy Skin Derma set. Good for 1 month na to guys. Pero kung talagang gusto mo siyang matagal, yung sabon niya, hiwain nyo lang. Pwede nyo siya hiwain para hindi ka agad namunaw pala. Ito yung laman na natin orange papaya. Pwede mo siyang hiwain sa sampo, umigit pa sa sampo. Ayan, matagal siya matanaw. Meron naman dito, pasunod-sunod, step 1, step 2, step 3, step 4. So, pakibasa nyo na lang kapag bumili kayo ng Fairy Skin. So, remind ko lang pala kayo guys, mayroon itong fake na binibenta. So, ayan. Kung gusto nyo ng Fairy Skin, sa legit kayo bumili, PM nyo lang Crizzan Bicolana. Thank you guys!